Pila pa ito balance? Oh, balance ni mo. Oo. Hello, kikitaon ko. Kikitaon ko na. Ah, di na ko dako. Sunod na lang ang bulang bayad, kaya masawa na ginururo. Bopay. Sir, Uy, mahakon ako sir, masukot ako ni imo. Ano mo hulugan ni Arinula? Kay upat na kabulan, wala ka hulog-hulog. budoy kayo nag-aalanganin pa kinibudoy. Ani gani, wala panganin kami mamahaw kayo rin partayan na. Oo, timbalance sila ako ba timbalance na kan Arinula? Kala ko pagkakani sir, pero minti amot imo. Paliwanag akon, diri pwede nga. Diri kayo na maghulog, kinanglan maghulog ka. Hindi ko lang nga anay lagi doy pa ikuan. Doy kay Arinula kasi gagamit pa ito kay inururo akong asawa doy. Pag ginururo itong asawa, Oo. awa rin na kita problema nga. Pag ginururo itong asawa, itakon, makabayad ka, kung di ka makabayad, ipapaembargo ang opisina, ipapaembargo. Okay pa Virgo? Oo, kay hutin balance na ako timbalance. Anay la ha, kay mako ang kwarta. Sige. Ay, salamat. Nahadlok ya pa ako na nakon kuan. Nabayad agad na mabayad. Pila pa ito balance? Oh, balance ni mo. Oo. Hello, kikitaon ko. Kikitaon ko na. Ah, di na ko dako. Sunod na lang ang bulang bayad, kaya masawa na ginururo. Oo. Sunod na na ha. Oo, sige. Amo na timbalance na rin eh. Di na ko dako. Buti ay ng mga yan. Ah, okay ako. Sige. Sunod na bulan na la. Okay. Na kung mag-aringasya ka ba? Para mga takasawagin inuro di ka pagod na pa. Pasensya. Oo, true pala.